to dito. Hindi ko nakita na po tayo ng usa. Usa. May talakitok. Kamote, ang bagal ka na Ha? kamote. Rapason TV, shout out tayo. Ate Debs TV, I'm here watching. Yan, salamat. Andito po tayo ngayon sa Deer Farm. Eh, ano dito natin? Nakaramuti. Yan po, may nakita na tayong usa. Yan. May usa. Ana Galido. Yan, may galap shout out. Gemma Rapalo. Keep safe. Happy birthday Kalampitos Josepina. Salamat po kasi Josepina Casero. Haba ng guts. May ads na din. Nasaan? Ay, nakulong doon. Lalabas ka din. Ay, may kamote. Ano yan? Oh, 50 30 sa ka? man. Pag kong kalot ina, Ha? mayo maon yung lapa, sir. Dakol yata tanga. Ha, man nga. Liit mo nga eh. Liit. Sige, bili mo na. Karamuti. Kamote. Sarong karamuti. Wala na siya, taibang ko lamang gatas. Ah, wala kayong gatas. Iyo, ibibili kong gatas. Ilan pa yung pinapagatas nyo? Isa lang. Ah, isa lang. Dapat dalawa. Ayun. Nalagang 50. Ayan. Mabilin mo yan. Dalawa. Ah, yan. Ayan. Eh, okay. Bakal yung gatas. Ano na kung paulat? Yan. Ay po, nakakita na tayo ng usa. May usa na. Yan. Venus. Ayan, dito po tayo sa shoutout po sa lahat. Sana makarating ka din kila Tatay Eduardo ulit. Apo, abangan nyo po yung pupunta kay Tatay Eduardo para magandang tayo ng handog pamasko sa mga taga-isla. Yan, nagkataon na medyo lumada yung dagat. Ha? Kasama tayo sa pangisda. Malabo daw. Ano yun? Ha? Karamut. Mahangin. Salamat po Nancy Patwa, Mariana Quisado. Sana makarating natin. Opo, punta tayo doon. Melly, watching you. Ma'am Evelyn Macmac, may galap shoutout sabi ni Rapason TV. Ngayon po yung mga husa oh. Ang dami na sa loob. Ha? Salamat po Mariana Quisado, Eden Mariano. Eh, malabo po ba? Malabo pa. Yan, linisan natin yung lens. Yan. Wish you would. Ano may pira? Ah. Ano may pira? Ah. Ah, tumakbo. Bakit tumakbo? Nagdalaga. Edmond Balse, Lenny Villaluz, mega shout out. Marquez Bernales. Salamat po. Yan. Happy birthday kay Lapidos TV. God bless, safe and always. Salamat po Mariana Quisado. Maraming salamat sa lahat ng mga greetings nyo. At ang dami na pong nag-PPM sa mga messenger, sa messenger ko. Salamat po sa mga greetings. Yan po yung ano, yung mga usa. Papakita ko sa inyo yung mga usa. Padala po yung channel ni Rapason TV. Salamat po. Lakas ng hangin. Yan kasama ko family ko. Sama sila. Nagkasya sa ano. Hindi na pwede lumapit dyan sa ano. Hindi na pwede lumapit. Edmond Valse, Hoko from
supporter, happy birthday. Salamat po. Ha? Hindi to pwede pumasok dyan. Pasok tayo. Ay, magabulan tayo sa usa. Ha? Wala. Ayun, may usa mo. Tanong tayo, tanong. Ayun po yung usa mga kalingap. Lalapit tayo dyan mamaya. Alin? Mik! Ay, may parating. Sinalubong tayo ng isang usa. Me! Mahangin. Hello! Me! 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 Hello, kumusta? Mercy Personidog. Shout out. Ayan po, nakita na tayo ng apple ng usa. Ito po yung usa, oh. Pwede kayo pumasok, sabihin lang pangalan ko, hindi nila ako kilala. Sige, si Rabasun. Mercy Personito. Hi, good afternoon, Galvitos. Happy birthday po. Salamat po, Mercy Personito. Ayan. Ayan po, sumulubong sa amin itong usa. Hello! How are you? Hello! Ang haba ng usa niya, no? Ay, usa ngayon. Ang daming anak ko. Ano na doon sa dulo? Ano? Dear Farm. Bago ang lahat, luma ang iba. Dear. Usap man po diyang puting ano, usap. Puting usa-usa rin yan. Bigyan mo damo. Anong kinakain yan? Ay, wag. Damo. Dapat bigyan mo damo. Hello! Hello, Manay! Yan, shoutout po sa lahat na nandirito. Yan, mega love shoutout po. Yan, shoutout sa ating mga organic sponsors, Manay B, Ate Pia, Ate Paloma, Tita Cora, Tito Clem. Yan, mga organic sponsors natin. Yan. At sa lahat ng mga hindi nagpabanggit ng kanilang pangalan, mga anonymous natin, shoutout po sa inyo lahat. Hello, Ate Pia! Anong oras na dyan sa inyo? Dito ngayon sa ito hello! Nagtakbuhan. Ano? Nasa inyong harapan na. Ano, first time ko makakita ulit ng usa. Ano? Hello! Malis. Ikaw malis, uy. Rowena Riquillo, happy birthday Kalapitos. Salamat po, Rowena Riquillo. Yan, salamat. Shoutout sa ating 34 million viewers. Baka pwede pumasok dyan. Pwede maglaog dyan. Saan mong agihan? Diba sa puro? Ay, ma-allowed cook tayo. Norma Diasin Kadag, watching from Taiwan. Kendred TV Official, shoutout bro. Simple Ann, happy birthday Kalapito. Salamat, Simple Ann. Yan. Ito, wala po sa mic. Sige, matuloy yan. Yan. Norma daw Asen Kadaik, mega love shoutout. Sagi di Suni, pa shoutout po, shoutout sa iyo. Josie Barcena, happy birthday Kalampito. Salamat po Josie Barcena. Mega love shoutout Ate Bia, palipad na. Kapag Kendred TV, lilipad na. Ayan si Ate Lea Gutierrez, shoutout po sa iyo. Ayan, lipad na.
Ate Susan, oh shopping. Hello Sir Calvius TV. Happy birthday, salamat po. Sagi Disoni. Yan. Ha? Ano ang English ng pusa? Mati ka natakbo. Ano ang English ng pusa? Ha? Hello. Palipad na $20 at Kindred TV. Ayan. Nag-joke lang po yung si Kindred. Ayan. Norma daw asin kadaig. Birthday pala po ninyo. Happy birthday po. More blessing and more years to come. Keep safe po always. Ayan po. Ito lang po yung sinakyan namin. No? Yung bigay ni Tito Cora. Medyo malayo yung ay nakagano ka sila sa nakatagilid nakatagilid ka. Magayon hate. Good afternoon. Ayan. Gawa hindi nagawa TV. Ganda hindi gawa TV. Good afternoon po Manoy. Mary Pakon. Mambudol ako niya sa birthday mo. Salamat. Diretso lang. Salamat. Ay, ano pwede pakain? Hindi na po kukuha na lang ko. Sige, salamat. Napagina ako. Nagpalibad si Ate Pia. Salamat. Ito yung ating isang organic sponsors. Salamat Ate Pia. Joseph Tenorio Vlogs, mega love shout out partners. Salamat Joseph Tenorio Vlogs. Ayan. Nabilib din ako kay Joseph Tenorio kasi kahit ganyan yung niya, mapagkawang gawa din ito si Joseph Tenorio. Salamat pading Joseph Tenorio. Janet Buela, ay galapit marhay na hapon sa Imon. Merry Christmas. Para pong lakas ng hangin. Hello. Baka may umiyak nung isa. Lakas ng hangin. Salamat Kendrick bro. Sabi sa'yo mabait. Mabait naman talaga po si Ate Pia Horse. Salamat nagkulipat si Ate Pia. Shoutout po sa lahat ng nandarito. May grabe shoutout Janet Buela, sabi ni Joseph Tenorio Vlogs, Merlin Montero. Ayun, daming pakpakain natin. Ayan. Ito. Alin unahin ito? Ito yung ito muna. Ay, gan. Ito muna. Papakain po tayo ng May galap shoutout Kendred TV sa official, sabi ni Ate Pia Horse. Mary Pakon. Sir Kalampitos TV pag pumunta ako dyan sa Naga City. Pwede po, pwede. Meet po tayo sa Naga City. Susan O Shopping. Ayan, bigyan mo yung jacket si Kendred. Ayo. Bigyan ko kayo ng jacket. Ako, hindi makapag-jacket. Anong nangyari? Hindi makapag-jacket, Ate Bia. Sungay ng Usa. Apo, kuka tayo dito ang Sungay ng Usa. Op, pakain natin. Ayan, naka-jacket na ako. Tapos jacketan ko kayo. May kinakain po. Iyo. Merlin Monteron, mega love shout out. Ito, jacketa na natin to. Hirap mag-jacket. Dito po yun sa Ocampo, Camarines Sur. Daming usaw. Ano ba yan? Yan. Lumabas yung actions. Ito po. Hello.
Hello Osa. Jajakitan ko kayo dito. Watching from Italy. Salamat po. Jilis ka ang say kasado galing din ako kay Kuya Panding. Yan. Yan, may jacket na si Kendred. Sino pa? Si Ate Susan. Ate Susan. O shopping. At si Joseph Tenorio. Jaketan na natin yan. Hirap mag-jacket. Dan Tamsak at share sa Kalampitos TV. Salamat po Ate Susan o shopping. May kila po shoutout po. Sis Laura Birakit. Yan. Shoutout po. Mamita Official Vlogs. Dito po kami sa sa Deer Farm. Kindred TV officials. Sabi ni may kila shoutout sabi ni Sis Laura Birakit. Ang hirap mag-jacket. Yan, mamaya na po tayo mag-jacket tayo. Thank you. Happy birthday again. Salamat po at viewers. Wala si Manay B. Mamaya, jacketan ko rin si Laura. Ayan. Lumabas, jacket. Ay, mamaya na po tayo mag-jacket. Yan. Habang nagpapakain po tayo ng manok. Ayan, ng usa. Parang kambing lang. Kasi talagang sinadya dito na magparami ng usa kasi endangered na po itong usa, talagang endangered na mga kalingap. Ayun kumakain sila hindi naman kinakain ng usa. Ang dami po ito sa dulo, ayaw mong puntaan dito. Ayun, nagpalipad si Ate Lia Gutierrez. Salamat po Ate Lia, $100 Hong Kong dollar. Salamat po. Napagod po yan. Salamat. Advance Merry Christmas everyone. Sabi ni Ate Susan po shopping. Lilibit Lotino. At dito pa yung sa Ocampo, Camarines Sur. Maliputon baga pati Kalampitos. Kaya po talagang jacket. wait. Jacketan kita. Tagal Ayan. Heidi Pantino. May galap shoutout. At Rita Dichoso. Ate Rita Dichoso. May galap shoutout po sa inyo lahat. Yan. Nasa na yun pa maliputon da. Yan. Yan 40 na tayo, 40 million. Yan. Hindi makita. Mamita Official Vlogs. Heidi Pantino, Atilia Bilin ko ha. Atilia Bilin ko ha. Heidi Pantino, Laura, lagyan mo ko jacket. Bigyan ka ng jacket kasi malamig. Yan. Lagyan, yan, may mga jacket pa kayo. Bigyan ng jacket yan. Ito. Ay malayo pa sa Sipukutang Ocampo. Sa partido ko tong Ocampo. TV official. Lakas ng hangin. Ayun, umiyak tong isang usa Umiyak. Jakitan natin si kasi lagi rin nag-ano sa atin. Ayan, jakitan ko rin kayo. Ito yung pinakamalaking usa ang haba ng sungay. Hello Melody Lastimoso. Alam Rita Dichoso, may galap shoutout. Sabi ni Sis Laura Baraki. Kagating ganyan. Palipad na naman si si Ate Bia Horse. Salamat Ate Bia.
Hello Mara rin hapon sa Indogabos. Yan, happy birthday sa nawawala ang signal. Ate Lea, ayos si Ate Pia. Salamat po Ate Susan Shopping. Gandang hapon din po si Rita Dichoso. Ate Lea, matuo nakadato, nakaayo si Ate Pia. Ayan. Ano yung pinagsasabi mo ba niya? Eto, nag-ano. Ayan, salamat nga pala kay Tita Cora, Tito Clem. Ayan, pinapasyal kami dito. Ganda nga pa sa lahat ng viewers ni Sir Calpitos. Salamat po, Ate Susan. Iya. Wala ka na para sa iyo. Yayamanin siya. Sabi ni Ate Lea Gutierrez. Ate Lea ay ito aning kindred anang kungkang king kungkang sing shang sushi. Kurkuk. Ayan, sabi ni Ate Mia Ars. Ayan. Live po tayo ngayon dito sa Socompo sa Deer Farm. Deer Farm. Sumulat ako para malaman mo. Ganda naman dyan pumunta sana yan, dito po yan sa, sa partido sa Ocampo. And daming usap. Ang haba ng sungay nila. Mga pumalakas ang hangin dito. Ate Rita Dichoso. Hello! Hindi pa wala pang sungay. Ay, pinutulan ano? Pinutulan ng sungay dito. Hindi pang wala pang bigas na sungay dito. Parang delikado. Oo, moto o nagayod ko siguro 5 kabuk ang hotel aniha. Ano daw po? Yan, Lydia Basay. Ingat po, salamat. Ayan, daming pa regalo ni ano. Ni Ate Susan, maraming cake. So, si Mama. Kasama namin si Mama. Nalilibang siya sa pagpapakain ng mga kambing. Usap. Ayan, Deer Farm. Ay po, ang lawak. Kasi ito, sa baba po ito ng Mount Isarog. Yung bundok po yung Mount Isarog. Deer Farm. Mount Isarog po yan. Tapos ang dami pong nakapending na. Kaya yung mga hiyahin sila. Yung iba Mount Isarog. Ayaw malapit. Ang malapit lang yung may mga rangko ano. Ito yung mga pinuno siguro. May mga ano. May bayad po. May bayad po. Happy birthday Calpitos, more blessing to come. Salamat po Ate Lydia Pasay. Maraming salamat. Yan o. Nalilibang si Mama. Felix Miranya. Hello Sir Calpitos, pa-shoutout naman dyan sa Burabot, Lagunoy. Harinig ka naman pala dyan sa Muya agad. Bless, ingat dyan. Salamat po Felix Miranya. Shoutout sa'yo. Tapos ng hangin. Ayan, marami pong pakain. Ha? Bulong yan? Hindi. Tubo yan, tubo. Hindi man. Tubo-tubuhan na lang. Happy birthday Calpitos, sabi ni Melly na namamayat na. Salamat Melly. Nanonood si Melly. Nagdadalan si Melly. Saan? Ay, papapicture ka yung katabi ko sa. Kaso
delikado pa baka manoog yan. Si mama daw tonto, sabi ni Mili. Malinaw ba, Mili? Malinaw? Malinaw po ba yung camera? Hello po, Kalampito, singat po kayo. Yan, may bagyo. Oo nga po eh. Michael Cabrera, salamat. Nalakas na po ang hangin. Malakas na ang yan, ano pa yung usa. Ang haba ng sungay nitong usa, oh. Nalilibang siya. Salamat po Heidi Pantino. Salamat. Uwi na tayo, uwi na tayo. Sige po mga kalingap. Ay, pansamantalang uwi na po kami. Yan, Tinisab Rose TV Vlog, shout out. Ayan po, pansamantala po kami uwi muna para ayan, gagala na naman kami sa ibang lugar. Ayan, salamat po sa mga bumisita sa aking live kahit sandali lang. Ayan, pakita ko sa inyo. Ayan.